Mas pinadaling paraan para kumita sa YouTube na cellphone lang ang gamit. Join us para kumita ka rin sa YouTube. This is a game changer at swerte nyo, kayo ang isa sa Pilipinas sa mga unang makaka-access nito. Yes, kayong mga nanonood ngayon. Kaya wag na natin patagalin. Ito na. Alam naman natin na para kumita sa YouTube, kailangan mong gumawa ng channel at mag-upload ng videos. Mas maganda ang video, mas madaming manonood. Mas madaming manonood, mas madaming kita. Pero, paano mo mapapaganda ang video mo kung phone lang ang gamit mo? Ang hirap mag-edit at kulang pa sa resources kung cellphone lang ang gamit mo. Pero, huwag kayong mag-alala kung cellphone lang ang gamit nyo. Ngayon ay pwede na kayong makipagsabayan sa mga video creators na gumagamit ng high specs na PC or laptop. At matatapos na din ang problema mo sa resources like graphics, background music, and sound effects. Paano? Kamakailan lang ay naglabas ng app ang YouTube para mas mapadali ang pag-edit at upload nyo ng video gamit ang cellphone lang. The app is still in beta pero swerte nyo, magkaka-access kayo sa app na to. I-share ko sa inyo yung link mamaya para beta tester na din kayo. Hindi pa kasi available sa Pinas to. Libre lang tong app na to at gawa ito ng YouTube. Sobrang bago nito, hindi nyo pa madadownload sa Google Play Store kung nasa Pilipinas kayo. At sorry sa mga iPhone users, wala pang version ng app na to sa App Store. Si YouTube mismo ang gusto tayong kumita gamit ang cellphone lang, kaya ginawa niya tong app na to. So, safe to kasi it's from YouTube. Ang bagong app na to ay ang YouTube Create. Ang YouTube Create ay available lang sa mga bansang France, Germany, Singapore, South Korea, India, United Kingdom, Indonesia, at syempre, United States. Kung nandyan kayo sa mga bansa na yan, swerte nyo. Search nyo na lang yung YouTube Create sa Google Play Store. At kung wala, download nyo yung APK file or yung installer ng app dun sa website ko. Teka, mag-subscribe din nga pala kayo para madali nyong mabalikan tong video. Bago ko i-share yung link for download, explain ko muna kung bakit ko nasabing game changer to. Unang-una, yung full version nito ay libre lang. Unlike dun sa mga CapCut or KineMaster at iba pang editing app na para magamit mo lahat ng features o kaya naman ay para mawala yung watermark, kailangan mong magbayad. YouTube Create is 100% free. Walang watermarks at lahat ng features ay pwede mong ma-access. Plus, bonus! Pwede mong i-integrate or i-connect yung YouTube channel mo dito sa app na to para direkta ng upload yung finished video mo sa channel mo. Siya nga pala, gumawa ako ng YouTube Shorts gamit tong YouTube Create. Abangan nyo yung finished product later sa video. Sobrang daling gamitin at napaka-smooth ng feel sa app na to. Napakadaling mag-cut, trim, combine ng videos, images, music, and voice-over. At napakadaling matutunan, sobrang straightforward ng mga functions nito. Pero kahit ganun pa man, sobrang dami mong pwedeng gawin sa app na to. Napakababa ng learning curve, pero kung kailangan nyo ng tutorial, subscribe lang kayo para makita nyo yung mga next tutorial videos ko about YouTube Create. Pwede kang mag-edit ng YouTube Shorts or long form videos dito. Ang daming filters. Pwede kang magtanggal ng video background in just a click. Ang dami din effects. At transitions. At pwede ka pang mag-color grading, oh. Ayos, di ba? Pero ito talaga. Ito talaga kung bakit siya na lang talaga ang YouTube video editor of choice mo. Gamit yung phone mo. Resources. Ito ang the best dito sa YouTube Create. Hindi ka na mamamroblema. Provided ni YouTube ang iyong text effects. Stickers. GIFs.
emojis, background music, at sound effects. Nakita nyo naman, sobrang daming pagpipilian, libo-libong sounds and graphics, lahat libre at siguradong walang copyright claims tong mga to. Dahil si YouTube mismo ang nag-provide. Ano na, excited na kayo? Wait lang, eto pa. Auto-sync yung music sa video. Gumagamit dito ng AI si YouTube para yung video mo maging n-sync dun sa background music. Last but not the least, yung favorite kong feature ay yung add captions, which is based on my experience. Nakakadagdag ng watch hours at view retention, which is isa sa mga dahilan para maging viral ang video mo. Check nyo yung isa ko pang video kung paano magpa-viral sa YouTube. Dito nyo nga pala madadownload yung YouTube Create Installer or YouTube Create APK. Click nyo lang yung pulang download button sa baba ng page. Or copy-paste nyo yung link sa description sa browser para mapunta kayo sa page na yon. Bisitahin nyo lagi yung website ko kasi may mga nilalagay ako dyan na resources na magagamit nyo sa mga videos nyo. Siya nga pala, since the app is still in beta, baka may mga bugs kayong makita. Wala tayong magagawa dyan. Kahit si YouTube, wala pang magagawa dyan, lalo ngayon na hindi pa nare-release yung YouTube Create sa Pilipinas. Meron pa akong mga YouTube Create tutorials na lalabas sa susunod na mga videos kaya mag-subscribe kayo at hit the notification bell para makita nyo agad yung mga bago kong tips, tricks, and tutorials. Eto, bigyan ko kayo ng example ng video na ginawa ko sa YouTube Create. Shout out to Pedro Tubero. Guys, kung gusto nyo malaman kung anong ginawa ni Pedro Tubero para maka-video ako ng ganito, panoorin nyo yung full video sa channel niya. Bye Pedro, love you, mwah. Ako si Pedro Tubero, hanggang sa susunod na video. Maraming salamat po.